Okay guys, kain muna tayo. Yan. Semi-kompleto kami dito. Si Bunso lang ang wala. Kasi nandun pa sila sa kabilang bahay. Yan si Belen, yung si Joan, yung may-ari ng bahay na to. Hindi na kakain na daw kami. Guys. Yan. Ulam, anong ulam? Paano ba ano to? Paano ba? Ay, hindi na. Yan guys. Kain tayo guys. Bawan? Yan yung aso na ate. Laging nakatabi. Ano? Kain guys, kain. Ang ulam natin for today ay Lechon kawali. pakbet, tsaka tsaka pritong isda. Hindi na ililipat sa kabilang si Ate Christine, si Eugene. Hi! Dito sa kabila. Atabe? Hello, ang aming bunso. Bunsong kuya. Si Papa, Mama. Ay, kain na tayo. Dapat lang kang alam sa ano, dapat Mama Del Yang. dapat kang alam saan. Okay guys. Madali pang inga? Ibibideo ko lang ng konti kaya kailangan ko nang upload sa aking YouTube. Hindi mo pa ata? Ang aming Hindi mo pa ata? siyempre kailangan i-edit ko. Ang may-ari ng bahay guys na tinitirahan namin. Sunod sa akin na kapatid ko sunod sa akin. Kailangan ko lang mag-video. Hindi na tayo guys. Hindi ko may turn kabila anong ulam. Marami kaming ulam. May pinapaitan pa good luck sa uric acid. Gout. Kahit 3 minutes lang siguro i-video ko muna guys. Kain tayo. Kukuha ko ng plato. Wow! Plain plato. Hindi ko may lipat sa kabilang camera. Grabe naman yung asong yan. Lagi nakaupo. Ang yabusan. Lagi nakatabihan guys. Ganyan lang. Yan. Okay na rin na shirt? Tayo. Chika nga eh. Guys, ganyan tayo guys. Si Mama. Mga 3 minutes lang o 4 minutes, 5 minutes. Pwede na yun. Hindi ko na masyadong i-edit to. Hirap mag-edit. Basta na video na, upload na agad. Hindi na kailangang edit. Diretso na to guys. Kasasta nga yung natatagay kay agagi na jay. At ay pagaya grup-grup daw. Si Bunso nandun sila sa bahay nila. Kasi papasok si Jackie. Kaya wala siya dito. Mamayang hapon yan, kumpleto na kami dito. Hindi mo sa akin. Ay! Papaitan guys. Takap-kaputong ko atan. Good luck sa ating uric acid. May tapo. Grabe. Kain guys, kain. First bite. Hindi na kayo may naman. Thank you Lord. Birthday niya? 5 minutes. Si Mama Delia. 1. Smoking jaw? 7 up sa ata guys. Lasa naman. 7 up yata yung nandun. Duwa na rin siya. Ito kakon. Kadat pa niya. Nalukas ang dita. May ano din. Ritong isda. Ayan o.
May pansit pa. Yun yung pakbet na aking favorito. Tapos may yan tayo. Papaitan. Yan, ang ulam natin, papaitan guys. Yan, kain tayo guys, kain. Tungod. Kasi. Bravo! Kasi. Bunga ko. Bunga tatay yan. Okay guys, hanggang dito na lang muna. At next time ulit ng ating pagbibideo hanggang 5 minutes lang po tayo, no? Para hindi tayo mahirapan mag-edit. Tamad mag-edit si Manong TV kaya ang last na upload pa 5 months ago na ang aking last na upload. And bye-bye na. Mama, bye-bye. Bye-bye. Kain tayo guys. Thank you so much.